Ito malaki to. So kailangan mo tumalon. Ang layo. Alright. Nag-ala ala Spider-Man para makuha yung malalaki nasa taas. Ayan oh. Laki niyan. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Hi guys! So naka-check out na kami. Dito na si Clark. Paalis na kami. So doon na kami sa fruit picking. Yung next stop namin. Yeah? Doon si Jerome. Nilalagay lang ni Jerome yung gamit sa sasakyan. And then Clark. Yeah! Yeah! Clark's excited. Are you excited too? Hi guys! Nandito na kami sa fruit picking. Si Clark! Clark! Mamimitas lang kami. Mamimitas ng mga dalandan. Dalandan orange. Ano Tagalog ng orange? Orange. Ay, Dalandan. dalandan ba? Ano Tagalog ng orange? Kahel. Ay, tama ba? Talaga? Kahel, di ba? Hindi ba dalandan? Mandarin yun. Oo, Ah. mali ka. Sabi ko sa'yo, Oh, kahel eh. kahel. Oo. Sabi Pilipino ko ka ba? $1 per kilo yung picking. Grabe oh! Liit ng puno tapos puro bunga. Ang lalaki. Pomelo pala yun. Clark? Later, Clark. Wow! An orange, just like that. So that didn't work, did it? No, well, it's not supposed to do that. Like that. See? Yeah. Sideways. okay. Don't pull down like that. Yeah? You can't get them off. So just sideways. Sideways. Yeah, yeah. They're easy. There you are, you got 3 oranges. So down in anywhere here, these are fine, or out that way. All right. You can just wander around. Oh, Yeah. Thank you. so much. Grabe ang daming orange dito. Pero hindi pa siya gano'ng hinab. Pero pwede na pitasin. Guys, I belong! Kulay yellow! Na sila ang mga friends namin. $1 a kilo daw. So, isang bucket siguro mga $10, mga ganon. Mabait yung may-ari. Di ba? Ang saya-saya. Saan? 1, 2, 3, 4. May malaki? Lahat sila malalaki. Oh, kunin ko yan. Ayun nga no. Laki oh. Asan taas niya? Actually, ito malaki to eh. Daddy, ayun o, 3 sila. Oh, ang laki. Akit bahay gang. Ay, sira. Sira. 1, 2. Give it 3. 3. Akit bahay gang oh. Ayun yung 1. Ay, ito sobra. Oh. Okay, haboy! Yeah! Laki, lumayo. Thank you, Clark. Yan. Wala. Kalamansi!
Kalamansi! Lemon! Asan? So, ayan, malalaki na yung nakuha namin, guys. That's Mimi, wala ka ng battery. Malaki yung sa akin? Hindi, malaki yung ano. Kakababa ko lang. Ala ano ko eh. Ala Spider-Man. Para makuha yung malalaki. Nasa taas. Ayan oh. Woohoo! Laki niyan. Gutom na daw si Clark. So, Naghahanap Hanap ng pagkain. tama na to. Hindi ko maubos yan. Lagi! The big ones, yeah. 20 kilo? 10, Yeah. 10 and a half, The 10.5. red is the kgs. Yeah. Yeah, you want a bag? Yes. Yeah. Wonder how Pagdala ko magtutupad. Very good. Thank you. Thank you. Take care. See you guys. Yeah. Come back again someday. Yeah. Ito na yung mga nakuha naming mga oranges. All in all, 10 kilo siya. Per kilo is $1 only. Sobrang mura nung pinik namin na oranges. 10 kilos lahat. Ang dami, sobra. May malalaki, mayroon yung maliliit. Mga malalaki, kailangan tiyaga lang para makuha mo yung malalaki. Tapos bilog na bilog siya. Isiklag. Nalaglag yung $5. Bundok-bundok na dito. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Talagang sa bundok sila nakatira. See you guys later. Drive muna kami. And lunch time. Kayo, kumain na ba? Kain muna kayo, alright? See ya! So, yeah. Nag-stop over muna sila. Ang ganda kasi ng view. Grabe, sobrang ganda dito. Grabe, sobrang ganda dito. Papakita ko sa inyo. Yan o. Kita nyo, sobra. Woohoo! Sobrang ganda dito. Puro mga ano, puro mga baka. Mga hayop. Lamig dito. Naiwan ko yung jacket ko. Hello, thumbnail. Hello, thumbnail. Dito na kami. Hunter Valley. Wala pa. Punta pa lang sa Wala pa lang. Hunter Valley. Talaga. Oo. Nag-stop over lang tayo. Oh, picture-picture Halika na, muna picture eh. lang. Right. Dito kami sa Polko Bean. Lunch muna kami. Pokol Bean. Si like nakatulog na naman sa malumanay kong pagmamaneho. Ayun no, natulog oh. Sobrang lumanay kong pagmamaneho. Sobrang lumanay talaga. Ay, mami nakatulog din eh. Ano ka? Hindi ako nakatulog na iba raw nakatulog sa'yo. Ano yan? Hoy. Bumang-bango yung hininga mo. Grabe ka naman. Bango naman yung lima ko. Jacket ka na habang tulog. Alright, sige. Lunch muna kami. See ya. Bong